Sir, pwede po kaya na. Sir, bibili ka pang tapunan sa iyo mo sa resort. Dito kasi mabibita ka na. Kanya sir, para buwan sa milita. Naparsipunta kami. Tumikin daw ko. Kami pinili. Ida ba ito maglusot gila? Mang gila na ituan. Sige, ay sarap dito. Sige sir, Pag-ialalakan ko, kan Mark Vincent. sige sir, tatulong mo kay mabibita pa sa kanak. Tapos sa bakulita. Sir, pwede ko magpapulag pag hindi mangarang ko na ito ka na Vincent. Sige sir. Talaga ako sir, pwede mangarang. Siyempre pagbutak ka, nagbibili. Kaya nagbibili natin mga penga po. Di ba niya Mark Vincent? Ano ko na? Wala mo sa imong good table pool. Sir, mapagkaya na ganda ako kay nagdibos ka na. Dapat pera pa nila po sa librang. Gusto ng mga bata, mga tugsugod na, mga bayti. Mga palagsan na mga adult. Dapat pera pa nila. Mga ulo. Barato na ito. Sir, mo pa ito kay Malim. Ang cottage, natagpera mo na cottage kinili. Sila ka matangkal. Kasi kayo, itong baboy. Hindi sila ka mga Sir, pwede ko makita sa ibang cottage. Kaya dahil kasi kani. Para sa makto ba? Bukod natin. Kasi tubig din niya, sir. Wala na nga makuan. Maligyo ba niya kalutog ba? Parang niya mo, maligyo sa tiyo, Pulse. Wala. Tawag natin. Maligyo ba tiyo, Pulse? Kita ba tugaw? Maligyo. Maligyo tiyo sa kanya. Ang ini sa libre na din eh. Ang apelito yung mga salvabida. Baka mo yung pira salvabida. Pwede yung testing. Pwede yung testing. Amin ito yung life jacket. Sige, sakto lang ito para mga anak boss. Sir, musay talaga pinuhan. Yung package. Wala din eh. mga manandin niya para pag-bilog. Nakabuhan ng para pag-ulog. Ito nga package. Ang ginagawa. May itlog, tapos dito, libre na ito. Ang libre na ito. Kasi yung mga sakayan, wala din kaya Kulay, kung baga maringan ka mo. Dati dito sir, ang kaya man nagsaad ko natin. Ito nga package. Pabida. Oo, libre ka ito. Pero abot kung maruyan, kamot ka na. Sige, sir. Musay. Ang hindi ka lang, ano mo na yung chat, na private line na din nila. Kailang ganda yung mga combo na hotel. Oo, amit. Abot ginadabot ko kung nabubunok ang kalisong pribahe na magkasapit. Kailangan, nagpupang pa. Sige, sir, buwas. Buwas na ako naman ng libre. Mabalik ka. Bukas ito yung first talaga. Yung mga package, sabi na balik ang buwas. Sige, sir, makanik ang buwas.